labahin na. May labahin na. Ba't di mo muna nilagyan ng labahin? I-unbox ko. Ito talaga yun. Saan yung wire niya? Ayan ang gagawin mo. Labasan ng water. Hose para sa tubig. Wire para sa kuryente. Hindi ko alam yung tawag dito. Pero ito yata sa hose sa tubig. Kailangan daw dito. May isang linya ng tubig. May libre silang Ariel. Walang manual to man. Manual. Our laundry needs an answer. Getting the best of the new unit. In short, washing machine na panlalaki. Ano? Sige, start. Ay, lagyan mo na ng sabon. Lagyan mo. Lagyan mo ng sabon dito. Ano mo kasi nilagyan? Hindi? Lagyan yung sabon. Ha? Lagyan yung sabon. May sabon dyan. Ano to? Liquid. Hindi, dapat meron ding ano. Softener. Start. May tubig. Hmm? Di ba dapat may tubig mo? Ayan na. So, sayang maglalagay sa tubig ngayon. Okay. Pag binuksan ko to, Wag. Oo, ito yan. okay. Okay na. Hindi na. Ano? Tapos mag-i-stop siyang kusa, di ba? Okay na. Okay na. Ano, pero mag-ano yan? Asa mo na? Kanina naglagay siya ng tubig. Naglagay siya ng tubig. Pag ilang ikot. So, ikot natin. 1 minute. Pusa siya na mata. Hindi mo na siya kailangan patayin. Pagkatapos ng air dry, mamamatay na siya ng kusa. Kaya nga siya automatic, diba? Okay na? Oh! Auto yun naman. Pwede mo na suot. Yun ha? Siyempre, joke lang yan. Kailangan pahanginan. Okay na. Bango! Bango! Amoy Ariel. Kailangan mo lang tama, no? Kailangan mo Punuin talaga. punuin. Kasi dito dumadaan pala yung tubig dito sa sabon. Oo. Paano yung ano? Downy? Hindi na ubos. Hindi, oo. Paano siya bumababa? Ginaganon? Hindi ba sa gumagalaw yan? Magalaw? Ito siguro yung buto. Hala, ayun na magbalik man. Oh. Balik mo. Bumabalik man.
Anong paano ito balay? Eh, kasi inuugasan to man eh. Ano, bukas mo. Iba no? Ayun, alam ko na. Ikaw na magugas. Tao ka, mamasira ka pa yan. Ikaw na magagamit mo. Pahangin na lang at okay na. O, diba? For more than 44 minutes, nakapaglaba ka pa. No more worries. So, tapos mo gamitin ng automatic washing machine, kailangan mo hugasan maayos. Kahit hindi mo na siguro hugasan man. Bukasan mo yan, tatanggalin mo yan. Ano ko? Siguro tatanggal? Matatanggal naman eh. Siguro punas-punasan mo na lang. Paano to? Paano tong pinaka ano? Di ba in-air dry niya na? Oo. Kung saan na siya naglinis. Hindi mo na kailangan linisin pa. Bye!